Magandang araw muli sa kanilang lahat. Iwawiring na natin ngayon yung part 1, stop reverse forward with electrical interlock. Okay, ito ngayon yung gagamitin kong magnetic conductor. Ito ngayon yung forward conductor, meron siyang overload relay. Ito ngayon yung reverse conductor, walang overload dahil isa lang yung motor natin, isa lang yung gamitin natin, overload. Ito ngayon yung stop at saka forward then reverse push button switch. So nakakabit na silang tatlo. So unahin na natin ngayon ikabit yung line 1 dahil nasa line 1 yung overload. Unahin natin ikabit. Then kabit natin dito sa overload normal close contact. Pagkatapos natin may kabit sa normal close contact, line 1, overload. So, i-jumper ko na rin yung overload normally, open contact. Para masupplyan maya-maya yung orange pilot lamp natin sa fold. Okay, naikabit na natin yung overload. Kabit na natin itong stop push button switch dito sa normal close contact. Overload. Eta. Stop, push button switch. Procedure number 1 pa rin tayo. Pagkatapos yung stop, then meron tayong forward push button switch. Ito ang yung forward push button switch natin. Kabit natin yung maintaining contact. That is normally open. Ayun, pagkabit mo sa taas para sa maintaining contact ng forward push button switch, ilagay mo na rin sa baba. Pangalawang wire. Pagkatapos natin may kabit yung maintaining contact ng forward push button switch, papunta na tayo sa A1 coil ng forward conductor. Kaya lang, kailangan ay dadaan muna tayo doon sa reverse normal close contact para sa interlocking. Ito. Ito yung normally close contact para sa reverse. Then, lagay tayo ng wire bago papunta sa A1 ng forward conductor. Ito, ngayon, ikabit na natin yung A1. Then, ikabit na natin yung A2. Papunta sa line 3. Line 3 ginamit natin. Line 1, line 2, then line 3. Okay, tapos na tayo sa forward push button switch. Sunod natin itong reverse push button switch. Again, nakabit natin sa stop. Maintaining contact. Ito yung maintaining contact. Normally open. Normally open. Para sa reverse push button switch. Again, ikabit ka agad sa baba. Yon, yung isang wire para hindi makalimutan. Then next, pagkatapos ng maintaining contact, papunta na tayo sa coil ng reverse. Kaya lang, makikiraan muna tayo sa normal close contact dito sa forward interlocking. Ayan. Ito yung normal close contact. Then papunta ngayon sa A1 ng reverse conductor. Ayon. Then ito na ngayon yung A1 natin, A1 sa reverse conductor. Pagkatapos ng A1, A2 papunta sa line 3. Ito yung A2, jajumper ko na lang dito papunta sa line 3. Okay, tapos na tayo. Next, ikabit ko ngayon yung orange. Tapos na tayo sa procedure 1. Orange pilot lamp. Dahil yun yung nauna. Overload relay normally. Open contact. Ito ngayon yung orange ko. Ito yung red pilot lamp. Ito yung green pilot lamp. Orange, red, then green pilot lamp.
So orange pilot lamp, ilagay ko sa overload relay normally open, that is fold. Ito yung normally open, may jumper na ako doon sa line 1. Papunta ngayon sa line 3. Line 3 ang ginamit ko. So dito ko na ilalagay, line 3. Okay, next. Naikapitan natin yung orange sa dating sa pilot lamp fold. Lalagay natin ngayon yung green pilot lamp. Green pilot lamp para sa run. So naka-parallel, normally open. Ito ang gagamitin ko, normally open. Normally open. So they are connected in parallel, then i-jumper mo sa line 1. So ito ngayon. Ayun. Medyo masikip itong lugar natin, ha? Then again, normally open din dito sa reverse. Reverse magnetic contactor. Then i-jumper ko ngayon sa line 1. Ito yung line 1. Kasi maglalagay din tayo ng power circuit dito mamaya para masupplyan dito. Power circuit, line 1 to line 1. Next, pag naikabit mo dito sa taas, kailangan magkabit ka rin sa baba. Sa baba. So tapat niya. Okay, ito ngayon yung tapat niya. Para naka-parallel connection yung dalawang normally open contact. Ayun. Then ito na yung green, na? Then papunta ngayon sa isang normally open contact. Dito sa reverse. Ayun, pagkatapos line 2. Ito na, nailay o line 3. Naikabit na yung line 3 natin, ta. Line 1, line 3 ang pinagkabitan natin. Next, lagay natin yung red pilot lamp. So sa red pilot lamp, kailangan mag-jumper ulit tayo sa line 1. Line 1, normally close contact para sa red pilot lamp. So, they are connected in series. Pagkabit natin dito, jumper sa line 1, then normally close contact ng forward. Lagyan natin ng wire. Ayun, lagyan natin ng wire. Then, makikiraan din tayo dito sa normally close contact ng reverse dahil naka-series connection sila para sa red pilot lamp. Dahil pagka, kahit ilan ang ano, kung ano yung ma-energize, mag-open yan para matay yung red. Then, terminal ng red. Ito na yung red pilot lamp ko. Lagay ko na rito. Then, papunta ngayon sa line 3. Okay na, naikabit na natin lahat. Ito ngayon yung orange pilot lamp. Ito yung green pilot lamp. Ito ngayon yung red pilot lamp. Okay, ilagay ko na yung power circuit. Line 1 to line 1. Ito ngayon, power circuit. Line 1 to line 1. Ito ngayon. Then, line 2 to line 2. Line 2 to line 2. Power circuit. Then, line 3 to line 3. Power circuit. Para masupplyan dito sa reverse contactor. Okay, so nailagay natin power circuit. Pwede natin i-check kung tama yung wiring natin. I-check natin. Kailangan meron siyang resistance reading pagka chinik natin ng ohmmeter. Check natin yung switch. Okay, ito yung forward. Ito yung reverse. Forward natin, forward. Push natin. Ayun, meron. Then,
Stop. Ayun, ha? Okay. Forward. Then stop. Okay, reverse. Then stop. Ayun. Okay, tama yung connection natin. Next. Punta na tayo sa overload open, yung orange. Yung orange, ito na yung orange. Ay, dito na yung orange natin, normally open. Papunta ngayon sa line 2. Overload, normally open. Sa orange pilot lamp. Then, punta na tayo sa green pilot lamp. Again, nilagay natin yung normally open contact. Ito, jumper natin. Ito sa kabila. Normally open contact. Sa baba. Sa baba. Then, dito. Then, mag-jumper tayo sa line 1 para masuplayan papunta sa line 1. Pagkabit dito sa taas, dito tayo sa likod. Hanapin natin yung normally open dito, yung tapat niya. Normally open. I-jumper din natin. Ayun. Yung dalawang normally open para sa green pilot lamp. Tapos yung isang terminal, ilagay na din natin dito sa isang na terminal dito sa normally open sa baba. Eto. Then papunta ngayon sa line 3. Eto. Then next, yung red pilot lamp, may jumper tayo dito sa normally close contact. Then, normally close contact dito sa forward. Nakasiris ngayon dito sa normally close contact ng reverse. Eto. Then, sa baba, ayun na yung isang terminal ng red, papunta na sa line 2. Okay, halos tapos na po tayo. Ngayon ang gagawin natin, dahil medyo bulky yung space ng 3-phase motor, ang gagamitin ko na lang ay itong bulb. Ito yung pinakamotor ko. So, supplyan ko na lang ito sa line 1 at saka line 3. O terminal 1, terminal 3. So, ito na yung pinaka-motor natin. Pasensya na po kasi medyo malaki po yung mga 3-phase motor natin. At the same time, madali lang naman ikabit yung load natin. Madali lang ikabit yung load natin dahil sa terminal 1, 2, and 3. Sunod-sunod na po yun. 1 and 3 ikakabit lang dito sa may overload ng forward conductor. Terminal 1, 2, and 3. Pero ito, ginamit ko terminal 1 and terminal 3. Na? Ito rin yung ginamit ko. Next, lagay din natin yung power circuit. Power circuit dito sa baba. Then, line 1. Ito yung line 1 natin. Line 1. Line 1. Then dito yung line 1. Papunta ngayon sa terminal 3. Ito yung terminal 3. Yun o. Ayun. Line 1 to terminal 3. Then line 2 at is yung line 2 natin. Ibig sabihin, hindi nagbago. Hindi nagbago yung terminal 2 natin. Okay, line 2 to line 2 o terminal 2 to terminal 2. The power circuit. The next. Medyo malaki yung nailagay natin na power circuit. Ito pala. Mas maiksi, tamang-tama lang. Next. Okay. Walang pagbabago to sa line 2, no? Terminal 2 to terminal 2. Ayun. Then the last one. Line 1 o line 3 to terminal
1. Ito, kung bakit nagre-reverse yung motor natin dahil bumaliktad yung supply pagdating sa reverse. Yon. Ito yung line 3 natin papunta sa terminal 1. Ito. Lagyan natin sa terminal 1. Ayun, para maliwanag sa atin, ha? Tanggal. Ayun. So, ibig sabihin, nandito na. So, line 1 to line 1. Then, papunta ngayon sa terminal 3. Then, line 2 to line 2. Line 2 to line 2. Walang pagbabago. Line 3. Then, line 3 to papunta sa terminal 1. Pagdating sa reverse, nagbaliktad yung supply na sinasabi ko. Yung line 1, sinupply niya ngayon yung terminal 3. Yung line 3, sinupply niya ngayon yung terminal 1. Kaya nag-reverse yung ikot ng motor natin. Okay, supply na natin. Supply na natin. Line 1, line 2, line 3. Okay, umilaw na yung red pilot lamp natin. Na hindi, sinasabi niya, hindi pa umanda yung motor natin. Okay, forward natin. Ito yung stop. Forward push button switch. Reverse. Forward push button switch. Ayun, patay yung red, umilaw yung green, umandar yung motor natin sa forward rotation or clockwise rotation. I-start natin yung reverse. Hindi po pwede dahil may interlocking. Okay? Na? Stop ulit natin, stop. Then i-reverse natin, reverse. Ayun, gumana ta, reverse contactor. Namatay yung red, umilaw ulit yung green, then umandar yung motor natin sa reverse rotation or counterclockwise. Bakit nag-counterclockwise? Dahil yung line 1, ang sinuplayan niya ngayon yung terminal 3. Ito. Then, yung line 3, ito, ang sinuplayan niya ngayon ay yung terminal 1. So, bumaliktad yung supply na. Yung line 1, sinuplayan niya yung terminal 3. Yung line 3, sinuplayan niya yung terminal 1. Kaya nag-counterclockwise yung ikot ng motor. Okay, stop natin ulit. Okay, paano naman tong overload? Or is pilot lamp? Start natin forward. Ayun. Pag may problema yung motor, tulad na sinabi ko, iinit yung windings, masesense ng thermal element yung init, yung tamang init, pagkatapos mahiya sense yung tamang init, that's the time na mag-trip off yung overload natin. Ayun. Nag-open yung overload, na de-energize, namatay yung magnetic contactor, pati motor natin. Again, umilaw yung orange na nagsasabi na may problema yung motor natin. So, hindi muna natin i-reset. Ang gagawin natin, i-troubleshoot natin yung three-phase motor natin. Pag na-troubleshoot na, then, i-reset natin. Reset. Ayun. Okay, so, ayan po ang actual wiring connection ng reverse forward with electrical interlock. Maraming salamat po sa kanilang lahat. Sana meron tayong natutunan at the same time dagdag kaalaman para sa atin lahat. Maraming salamat po muli.